Yun, what's up mga kaji, Gagambino. Brother, may kaibigan tayo dito, si Paul. What's up mga kaji? Ano mo pre? Shoutout mo muna pre. Shoutout mo mga kilala mo pre, kung gusto mo. Shoutout pala kay Kuya Berting sa pagsama sa akin dito, tsaka kay Kuya Richie sa pitak niya. Maganda. Thank you. Mga kaji, sabi ko sa inyo, dayuin nila ako dito. Yun si Sir Paul natin, dinayo tayo. Thank you sir. Shoutout din pala sa inyo, yung mga bagong subscriber natin, yung kakapanood pa lang. Mga kaji, lalaban na natin ulit Yan Ito yung salmon mga kaji, laki talaga ng salmon ni sir, pero ang ganda nito. Mas lamang to sa bulto, yung kay sir naman medyo mahaba yung galamay talaga, unti kitang-kita naman. Yan, pero at least, di ba? Dinayo tayo dito mga kaji, nag-i-enjoy tayo dito. Okay, game natin sir. Sana mag-enjoy kayo mga kaji. Talaga. Huwag naman pag-retire to. Uy, talaga yan na mga kaji. Hop. Ayun, kumalas. mga kaji. Kumalas yung payat. Pero hindi natin alam kung sinong lamang. Hindi natin alam sinong lamang sa kanila. Ay, ikot ko boss. Damage ba sa'yo boss? May tama? May tama rin yata. Matibay pa lumakad yun sa'yo Pupusak na. Nagsakmalan ulit. Yan mga kadi. Hop. Tindi talaga. Wala na nagkakalaglagan yung salmon kasi malalaki talagang gagamba Ayan Ang bigat. Ang bigat kasi mga kadi. Wala. Dispalinado pa. Yun. Nabilangan ng isa. Nabilangan ng isa. Kay Sir Paul natin, nabilangan ng isa. Tibay, matibay. Pang 5 laban niya na to mga boss. Ito yung rare natin Veterano. Veteranong salmon. Op. Isa pa ikot natin. Pinsan nyo na mga kajiya na bumabagsak talaga sila. Kasi talagang nagdadakmaan yung dalawang salmon. Sige, ikot natin sir. Pasensya nyo, wala kaming gradas pala ngayon. Dapat pala pag dinadayo ko dito, meron tayo naka-ready nun. Yung palabanan. Na-stroke na yata. Pwede ba boss? Hindi, pwede ba yan ganyan. Huwag lang yung sobrang bagal na talaga na hindi na talaga maglalakad. Nakabilang lang to ng isa. Nabilangan lang ng isa to. Pero pareho ng kulon to Op. Tapang talaga ng sama mo. Ano natin boss? Ikutan lang natin. Kasi yung sa'yo wala pa atang laban sir no? Wala pa sir, wala pa. Ngayon pa lang. Ito kasi nakalimang laban na rin yung sa atin kaya pumapalag na talaga siya. Ay, nagpapatihulog na sir. Dalawa, nabilangan dalawa. Anuin lang natin to ng 3 bilang lang kasi siyempre sayang din naman yung salmon pag pipilit mo talaga to. Pero grabe boss laki ng difference ng galamay Yun, nagpapatihulog na talaga yung kay sir, medyo napasaktan. Natakot. Last one natin boss, Bigyan natin ng chance. Bigyan natin ng chance, last one natin. Bumaliktad Kakapalag naman yan sir Kasi laki talaga ang haba Ikot ka. Ikot ka. Andiyan na. Wala talaga. Wala na. Napatakutan sir. Yun lang mga kaji, salamat sa panonood. Ito yung rare salmon natin Pang-5 mga kaji. 5-0. Boss, makita mo salmon mo boss. Dali salmon ko, sayang. Dito mo, pakita natin sa kanila. Ikatis, ito mga kaji dalawa. Nagtabi Yan talaga Salmon ni sir. Pumalag talaga, 2 beses sila nagsakmalan kaso yun nga kasi dahil siguro yung unang laban pa lang na ito naitapat siya sa salmon, parang nabigla lang to. Ayun ang ganda ng salmon ni sir. Boss. Pero baka huling laban na rin to mga kaji. Kasi matanda na talaga tong salmon natin Ayun Ayun lang, much love and respect sa inyong lahat. Boss, huling bati mo boss. Shoutout pala kay Sir Ian Carlos Urbano, nagpapabati siya. Yun lang, thank you.
Ayun. Thank you kay Gagambino kasi binigyan niya tayo ng chance. Yun. God bless po sa inyo lahat. Isa pa tayo. Hanap kami.